Kêu cái tên này Gọi mà cả cực cơ Pengipun ko Mawamata Tabi-tabi. Atay cellphone. Sa paghahanap ng masarap at nakakabusog na putahe, meron kang isang lugar na dapat mong subukan. Welcome to Wantian Soup, Mapapamore Higop. Dito lamang yan sa Rumulo Highway, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Kung sakaling hindi nyo mahanap, i-Google Map nyo lang kami. Maraming salamat, tara na!